andito po tayo ngayon sa provincial road of Bataan. Ayan. Tingnan nyo, ganda. Napakaluwag ng daan mga tropa. Ayan. Ganda, ang kinis pa mga tropa. So we are going to Signal muna. Surprise na yun, mamaya na. Proof of the stove. On it was written an unsigned, untitled, and undated poem of